Tuluyan ng binawian ng buhay ang isang 49 anyos na babaeng pulis na kabilang sa 8 individual na sugatan matapos na mabagsakan ng nabuwal na puno ng tabog ang kanilang sinasakyang UV Express sa Barangay Padang, Legazpi City noong Hulyo 28. Kinilala ang biktima na si Police Executive Sergeant Master Yanti Camu na dating tauhan ng Bakakay MPS at residente ng Santo Domingo, Albay. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., Chief of Police ng Legazpi City Police Station, sumailalim sa mahabang gamutan ang biktima bago tuluyang na maalam kahapon. Base dito sa investigation is seriously injured. Pag seriously injured po is possible matagal talaga na confine. At we will be yung investigador kung wala kasi dito sa data natin kung nailabas pa ba't hindi. But based dito pag may sinabi kasing serious talagang mahirap yan. Walang equipment po sa bahay. Kaya I think sa akin lang po but I will not conclude. Possibly po dyan talagang na-confine siya ng matagal po sa hospital. At the same hospital siya. Kasi seriously, kailangan po dyan ng mga equipment ng hospital at aparatos po. Kung maaalala, nasawi rin sa naturang insidente ang isang estudyante mula Bakakay, Albay. Sa unang report po kasi sir, isang dead on the spot at siya lang yung natatanging serious injured doon. Yung iba kasi is slightly injured. So possible sila talaga yung pinakamalapit doon sa impact. Siya. Out doon sa 8 po kasi yung 6 is slightly injured lang. Siya po yung seriously injured and confined at yung isa po yung namatay doon sa aksidente. Although may mga ganun, stay pa rin, we must be move on. Tuloy pa rin kami sa trabaho. But parte talaga din yan at yun lang, ulitin ko, nagpapaabot kami ng condolence, RC series condolences sa family ng naiwan itong namayapa po na kapwang pulis natin na na-involve po sa aksidente, ma'am. Sa ngayon, nakaburol na ang biktima sa kanilang lugar. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.